saka si Bay. Si Hay. Oh, grabe na siya. Kawan, sige, yun na yun. Hi! Bilbilad, hi ka, Cham-Cham. Hi, darling, I love you. Say hi. Ay na, bahala kayo siya, kakain ako. Ah, it's it. Uyos, alam ka na. Wala ng anak sa basa. China, oh. Uy, ano, i-mute yun na yung TV, di mo namadumog din na. Mute ba? Mute. Nag-umbataw ka sa Pungkol. Nag-umbataw ka sa but. Diyan na, dyan ka lang. Wala ka. Makain kami ng balot. Oh, sarap. Asa manghiyang? Ang sisiw. Asa manghiyang sisiw? Diyan ya! Diri! Ano, ba't ganun? Gamit yan pampuhin, may iyak-iyak siya kunwari. Siyempre, di siya pinansin niya. Sige, pinansin may labo. Ikaw awo. Pero pag nabablog ako, sabi niya, ha, cham-cham, cham-cham. Nakita yung mga videos. Ah! Ah! Masagdan ako suka. Saan manabay? Buto? Set man niyo mo? Kaibog bang kayo mo? Kaibog yung minanong mo. Try mo kaya. Dati ayoko rin natin yung buhok. Hmm? Ay, ka! Sarap. Sarap. Di ba? Ha? Ganyan sa akin. Ano order ni si Willie? Bumay ko yun. Pipis daw. Kaya pala, naparatan ko. Masarap na ito. Ay, mga ka-cham-cham. May lab, ano? Ano bibis? Ipis. Ay, ipis? Ipis. May nakita kang ipis, may lab? Ay, paan, bitar sa ipis. Grabe, kinikisi-kisi lagi. Para sa mo ko ng kutsara-kutsara. Parang, sibog ikay sa bawa. Ah! Lagi kayo eh. Kaisog ba yung buto-buto ka? Padlok ba yung eh? Hoy, ang iti iluwa. Kung walang iti yan. Ang iti iluwa. Hoy, butalawan, nangitom na ako. Bakit may, alika ka, makabita mo lang. Kami. Ay, nangangati siya. Dili, mabati mo eh. Ano dito? Dito balat may lang? Itlog mo na. Pinoy to eh. Pinoy to, di ba? Ako siya, dili. Itlog balik ito. Itlog na to o itlog niya? Itlog. Huwag kayo to. Bait ko din. Upo, dugi mo? Gusto na oh. Okay. Harap. Doon kami sa Talipapa na pumunta. Eh, wala doon. Sit daw ka. Ay, kumakati siya. Lagi na aghil. May arbol kayo? Tamanda. Marami kayo ito oh. Meron pa. Nakita ko na. Meron pa. Meron pa. Bungo. Mga Wilad, pugo. Ay, gangal ka. Ay, quick pala kay Wilad, kulay orange. Kasi na nga ate. Yung mahaba. 1, 2, 3, go! Sarap na. Grabe mo. Ilay ro gid dito. Kaya makita ang kan ba mga asid suka. Tara! Yan. Yan. May katamdin ka na to. Di ba maganda kaya? Sus, ang gulo naman dyan. Hayaan mo na. Yes. Ito, inumin namin. Alcohol. Ano siya? Puno na, patay na. Lubat ang cellphone ni nanay na. Sarap. Alam mo na ba't kinakain niya, di ba? Itlog lang naman. So,
Balot, pampang. Lakas ng bukod. Kaba? Hindi mo ikaw nakaisip eh. Kaba? Kasi ano sa kanya? Ano te? Kalamig ba? Nagamit mo na? Nagamit mo na? Positive, negative. Positive? Wala? Negative. Yes, sa pati masing gibo po na po nang kuha na kabo. Puro dum. Tingin ko. Hindi talaga yun pag galing sa kabo. Hi Ate Neds, I love you. Hello akong ate. Dito kami, nagmukbang kami ng baluyot. Okay kayo? Binanda ka naman no. Ay, sa ate Janet, nag-ano ka dyan? Nakikita ka yung application. Hi, te! Ate Janet, oh. Shout out sa akong viewers. Viewers? Ang sabi ko balot, hindi Pokemon. Ano yun, sorry? Hindi naman Pokemon ako. Oh. Ano yung pikit Pokemon? May balot ng ano, hindi na malaki. Tingnan mo. May buhok mo. Kaya ayaw ko sa balat kasi ano eh. Ay book eh. Gusto nagkakain ka rin ng buhok. Paano mo nasabi? What is it, darling? Dead na ah. Harap. Harap ang harap. Mayroon to pa ba to? Harap pa. Depende sa'yo. Meron ba? Mayroon kwarta kong cool. Oo. Ayun. Ayun. Wala ka na dyan sa rep, oh. Nilaga mo na. Ano gusto ko dito? Ano ba yan? Yung ano lang, suka. Yung. Yan mga muna. Dito ko lang. Ayoko na. So ako yung panalo kasi iniwan nila ako eh. Diba? Ano po? Ano ba? Meron. Ito pa. Lako naman ka. Ay, ganyan, hindi yan ano. Saba nila. Ano yung akin na hulog? Hulog. Nag-grip na si Conlili. Hindi ah. Si Lilian. Last na yun lang. Kay, buto din na. Ang nida. Kala ko ito. Hala, bakit iba kulay niyan? Amerikano yan? Hindi. Pinoy. Brown. Si Brown. Pinoy. Sige, Indiano. Brown daw ang Pinoy. Ano sa day? Ha? Brown daw ang Pinoy. Itlog. Hindi ko alam. Pag sa bata, pet. Ala. Sa'yo din. Ala. Bakit girip siya. Baglit daw. Ay, girip din siya. Grip gede. Woy, Oscar! Nasaan na ba si Oscar? Try do din kasi yan si Lily. Try din kasi. Gusto ko siya mamatay na sa dyan. Kung ka, Gusto ko mawala na sa dyan kahit kunin na sa si Kidayana. ay! Diana! Ang pangiraman ng mga itlog doon. Ano pala? Ano ka na, ikaw nagluto na. Hmm? Masuka pa oh. Aba? Dahil si magsuka ko niya. Okay lang. Naminatay. Ngayon mag... Uy, lagi ka na nagsuka ka. Ala. Kadlok. Ayan. Nakapasa ko sa test. Pregnancy test hindi. Pregnancy test. Buwang. Kadlok. Ano wala? Negative? Ang gato ba? Malay ko. Hindi ko alam eh. Alam mo kung anong ginagawa niya? Daling araw ko, ina niya. Hindi, sa isang tulo yun. Dapat. Expert. Alam mo, nag-aaral ako niyan dati. Char, sama. Sama? Pinangitan ko lang pala sa'yo. Hindi mo, gusto ko pa naman ito. Punada po na. O, di ba nahurot na? Sleep for a while, darling. Hala, hala.
Ito na si Cardo. Ayan ang lard. That will be all. Thank you, kacham-cham. Tapos na kami kumain ng balot. That will be all. Thank you.